ulit. Ano naman ito eh. Kahit lang. Kulang yung kanin. Ito na pala. Oo. Tingin naman nila. Ang taba. Daddy, what? Bay, kung anong ulam doon, Ina, may sabaw. What's your dad? May sabaw. Boy, what's your doing?
in-order dito yung hipon, diba? Diba yung hipon dati, malamig dito. Mabilis lumamig kasi ano eh, madamig dito eh. Yung pala may egg daw eh. Kumain, gusto pa ata. Yummy. Aray nga. Dati kung tayo sa dulo, ba? Baba. Malaki doon eh, sa baba. Meron pa sa baba yan. Wala pa kami picture dyan sa baba. Picture na kayo? Okay.
tiyan mo. Thank you. Mom, excuse me. Gusto ko yung mapaktar. Tahimik eh. Arita! Ba, nag-order pa kayo ng beer.